Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ilad. Taong 1965, Isabela, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, nasa edad 14 pa lang itong si Ilad. Kabilang siya at ang kanyang pamilya sa pinakaunang pangkat etnikong napadpad sa kalupaan ng Visayas. At sila ang mga Aita. Konting kaalaman lang tungkol sa katutubong pangkat na ito. Sa kanila kasi iikot ang buong kwento. Kadalasang namumuhay ang mga Aita sa kagubatan o di kaya sa mga bakanting kapatagan. Madalas pangangaso ang ikinabubuhay nila o hindi naman kaya'y pagtatanim ng kamote at mais. Maniwala kayo o hindi, ang pangkat na ito ang may pinakamaraming karanasan tungkol sa mga kababalaghan. Madalas silang nakakaengkwentro ng mga aswang at mga elemento sa kagubatan. At dahil dito, maagang namulat si Ilad sa lahat ng hiwaga ng mundo. Lalo pa ang kanyang mga magulang na itinuturing na manggagamot sa kanilang tribo. Hindi kagaya ng pangkaraniwang manggagamot, ang mga tangan nilang gamit ay mula sa kalikasan. Kadalasan mutya o di naman kaya'y bertud na nagmumula sa mga hayop. At si Ilad ang may pinakakakaibang bertud sa lahat. Ito ay ang buhay na kuko ng bayawak. Nakuha ito ng kanyang ama na minsang mangaso sila sa isang masukal na parte ng kagubatan. Noong una, inakala nilang walang bisa ang bertud dahil pinutol nila ang paa ng bayawak. Pero aksidenteng nakawala ang hayop. Isinabit ng tatay ni Ilad ang naputol na paa ng bayawak sa isang sulok ng bahay nila. At sa paglipas ng panahon, napansin ni Ilad na tila hindi nabubulok ang putol na paa. Paminsan-minsan ay nakikita niya itong gumagalaw. Isang araw habang nag-aayos ng kanyang hinihigaan, nakarinig si Ilad ng parang may kumakalmot sa haligi ng bahay. Inakala niyang pusa lang ito pero dahil napakatagal na ng ginagawang pagkalmot ng kung anong nilalang, nakaramdam ng pangingilos sa tenga si Ilad kaya pinuntahan niya ito para bugawin. Ngunit laking gulat niya nang makita niyang wala namang pusa sa lugar. At nang iniangat niya ang kanyang tingin, nakita niya na ang may kagagawa ng nakakangilong tunog. At yun ay ang putol na paa ng bayawak. Dahil sa pagkagulat, ay dali-dali niyang tinawag ang kanyang ama upang ipagbigay alam ang kanyang nakita. Agad naman itong pumasok sa loob ng bahay at siya mismo ang nakasaksi ng pagkilos at pagkalmot ng putol na paa ng bayawak sa kanilang haliging gawa sa kawayan. Mahabaging langit! Isang bertudang aksidente nating nakuha! Wika ng tatay ni Ilad na itago na lang natin sa pangalang Urok. Agad niya itong kinuha mula sa sabitan at inilapag sa lamesa. Nakita niyang tila gumagapang ito papunta kay Ilad. Dinampot ito ng bata at laking gulat niya dahil kumapit sa kamay niya ang putol na paa ng bayawak. Takot na nagsisisigaw si Ilad pero pinakalma siya ng kanyang ama. Ilad, huwag kang matakot. Isa lang ang ibig sabihin niyan. Ikaw ang kinikilalang Panginoon ng bertud. Wika ni Mang Urok. Dali-dali niya itong kinuha at gumawa ng taling pwedeng gamitin upang maisuot ni Ilad ang paa. At simula nung araw na yon, nagtaglay ng kakaibang tangan si Ilad. Isang katangiang kagaya ng sa isang bayawak. Isang umaga, naghahanda ang kanilang pangkat para mangaso. Nakiusap si Ilad sa kanyang ama na sumama para masubukan ang kanyang taglay na kakayahan. Matapos pumayag ng kanyang ama, agad na din namang umalis ang kanilang pangkat. Marahan nilang pinasok ang kagubatan
Ang ilan ay naghahanap ng mga bakas ng hayop, ngunit si Ilad naman ay umakyat sa taas ng isang puno ng palma. Ilang minuto pa ang lumipas ay bumaba si Ilad. Lumapit siya sa isa sa mga kasamahan nila upang ipagbigay alam ang nakita niya. May isang grupo ng baboy ramo sa gawing dulo ng kinatatayuan natin. Merong 6 na biik, isang inahin at isang barako. Wika ni Ilad. Namangha ang mga kasamahan niya dahil sa kakaibang talas ng paningin ng binata. Dahan-dahan nilang tinahak ang direksyong tinungo ni Ilad. Kaso, masyado ring malakas ang pang-amoy ng mga baboy ramo, kaya bago pa man nila ito mapana, ay nagsipulasan lang ang mga ito. Laking gulat ng pangkat dahil bigla na lang tumakbo si Ilad papunta sa mga papatakas na baboy ramo. At ang puntirya niya ay yung barako. Sinunggaban niya ito sa magkabilang tenga at kumapit ng napakahigpit. Dahil sa liit ni Ilad, nagawa siyang itakbo ng baboy ramo. Sumisigaw ang mga kasamahan niyang bumitaw na siya, pero hindi ito ginawa ng binata. Sa halip ay binunot niya ang kanyang maliit na sundang at paulit-ulit na isinaksak sa leeg ng baboy ramo hanggang sa bumagsak na ito. Tinatayang nasa 70 kilo ang bigat ng baboy ramo na yon, kaya 8 katao ang nagtulong upang madala ito pa uwi sa kanilang pamayanan. Pagdating sa kanilang lugar, ipinagbunyi nilang lahat ang isang matagumpay na pangangaso at ang karangalan ay ibinigay nila sa binatang Aita. Napakagaling talaga ni Ilad, punong urok. Akalain mong sinunggaban niya ang barakong baboy ramo na tumatakbo? Wika ng isa sa mga mangangasong kasama ni Ilad. Wala po yun. Kung hindi ko po yung gagawin, masasayang lang ang mga biik. Maliliit pa kasi sila eh. Tugon ni Ilad. Dahil sa katangian ni Ilad, di lumaon ay naging isa siya sa mga punong mangangaso ng kanilang pamayanan. Siya ang kadalasang nagtatalaga ng araw at lugar ng kanilang pangangaso. Ngunit dumating ang panahong naging mailap ang mga hayop sa lugar dahil may ilang tagababa ang nangaso sa kagubatang yon gamit-gamit ang mga baril. Walang ibang pagpipilian ang pamilya ni Ilad kundi ang maghanap ng panibagong lugar na pagkukunan nila ng makakain. Fast forward tayo ng 5 taon. Edad 19 na itong si Ilad. Naging matipuno ang pangangatawan at masasabing isang mahusay na mandirigma at mangangaso. Lumalakad ng mag-isa si Ilad para mangaso. Dahil na din unti-unti nang umiilap ang mga hayop, hindi na uubra ang pangangaso ng grupo-grupo. Habang nagmamasid sa paligid, napansin ni Ilad ang ilang kalalakihang tagapatag. May dala itong mga barel at isang malaking kulungang naglalaman ng isang napakagandang usa. Nakakubli si Ilad sa mayabong na damo noong mga sandaling yon, kaya walang nakakita sa kanya. Ngunit laking pagtataka niya nang tingnan niya ang usa, dahil nakatitig ito sa kanya na parabang nagmamakaawa. Sinunda ni Ilad ang mga tagapatag hanggang sa napagpasyahan ng mga itong mamahinga sa isang malawak na bahagi ng gubat di kalayuan sa komunidad ni Ilad. Hinihintay niyang makatulog ang mga tao at marahang lumapit sa kulungan ng usa. Pilit niyang kinalas ang kadenang nakatali sa pinto at pinakawala ng hayop. Nang makatakbo na ito, ay gumawa ito ng ingay dahilan para magising ang isa sa mga mangangasong tagapatag. Walang yakang ita ka. Kahit kailan talaga sakit kayo sa ulo naming mga tagapatag. Wika ng lalaki, sabay kasa ng dala niyang baril. Pinagbabaril nito si Ilad pero napakabilis kumilos ng binata. Mabilis itong nakatakbo papasok sa kagubatan. Dahil sa putok ng mga baril, naalarma ang mga kasamahan ni Ilad. Agad nilang pinuntahan ang pinanggalingan ng putok. Nang makita nila ang mga tagapatag,
agad nilang pinalibutan ang mga ito. Sa pamumuno ng tatay ni Ilad, itinaboy nila ang mga mangangaso. Umalis kayo sa lupaing ito. Wala kayong pahintulot para mangaso sa kagubatang ito. Wika ng tatay ni Ilad habang bumubunot ng kanyang itak. Anong sinasabi mo? Sino ka sa palagay mo para itaboy kami papalayo? Hoy, katutubo! Alam mo bang pwede namin kayong patayin? Wala kayong pagkakakilanlan at hayop lang ang tingin sa inyo ng mga nasa gobyerno. Wika ng isa sa mga mangangaso. Sa puntong yon ay dumating si Ilad at walang pagdadalawang isip niyang inagaw ang itak mula sa kamay ng kanyang ama at sinugod ang mga mangangaso. Isa-isa niyang pinagtatataga ang mga ito hanggang sa nabaril siya ng isa sa mga kalaban. Napahinto sa pag-atake ang binata upang tingnan ang kanyang dibdib. Pero nakita niyang kahit maliit na sugat ay wala siyang natamo. Nag-angat ng tingin si Ilad at dali-daling sinunggaba ng bumaril sa kanya. Pinugutan niya ito ng ulo doon mismo sa kinatatayuan nito. Dahil sa ginawa ni Ilad, nagsipagtakbuhan ang mga mangangaso. Naiwan ang ilang patay na katawan ng kanilang mga kasama. Ilad! Tama na yan. Iwan na natin ang kanilang mga katawan dito. Lagyan natin ng bakod sa paligid. At wala ni isa man sa ating pangkat ang mangangahas na tumungtong pang muli sa lupang ito. Hala, magsiuwi na kayo at mag-ayos ng mga kagamitan. Lilipat tayo ngayon din. Wika ng tatay ni Ilad. Para kasi sa mga Aita, ang isang lugar na pinangyarihan ng karahasan ay isinumpa ng mga diwata. At ang kaluluwa ng mga namatay sa lugar na yon ay maghahangad ng paghihiganti. Agad silang umalis sa bahaging yon at lumipat sa kabilang dako ng bundok. Ngunit kinabukasan, binalikan ni Ilad ang pinangyarihan. At laking gulat niya dahil wala na sa lugar ang mga katawan ng mga mangangaso. Bagaman ipinagbawal ng kanyang ama, lumapit siya mismong lugar upang mag-usisa. At laking gulat niya nang makita niya ang isang bakas na tila pinaghilahan ng mga katawan. Papunta ito sa iisang direksyon sa loob ng kagubatan. Tinuntun niya ang pinakadulo ng bakas at nakita niyang huminto ito sa isang maliit na kubo. Inikot niya ang kanyang paningin at napagtanto niyang kalagitnaan na ito ng kagubatan. Wala nang pumupunta sa lugar dahil ayon sa kanilang mga ninuno, tahanan ng mababangis na kaluluwa ang gitna ng kagubatan. Aalis na sana si Ilad, ngunit narinig niyang tila may naghihiwa ng kung ano mula sa loob ng kubo. Marahan siyang lumapit at sumilip mula sa siwang ng pinto at tumambad sa kanya ang isang lalaki na may hawak na itak. At ang mga parte ng katawan ng taong nakakalat sa lamesa na pinaghihiwaan nito. Napatakip ng bunganga si Ilad nang makita niyang ninasab ng lalaki ang laman sa brasong hinihiwa nito. Dito na napagtanto ni Ilad na isang aswang ang lalaking yon. Kinapa niya ang kanyang tagiliran para sana bumunot ng sandata pero nakalimutan niya pala itong dalhin. Tanging isang sibat na gawa sa kahoy at isang maliit na kutsilyo lang ang bitbit niya noong mga sandaling yon. Walang nagawa si Ilad kundi ang umalis sa lugar, ngunit nang papaalis na siya, ay may isang kamay ang biglang humawak sa balikat niya. Sa palagay mo, saan ka pupunta, Ita? Wika ng isang boses ng lalaki. Nang lingunin niya ito, nakita niyang ito yung lalaking nasa loob ng kubo. Agad na bumalikwas si Ilad para makawala sa pagkakahawak nito at maya-maya ay lumabas mula sa kubo ang isa pang lalaki. Medyo matanda na ito at puti na ang lahat ng buhok sa ulo. Medyo namamanot na rin. Aba! May panauhin pala tayo.
Mukhang magiging masarap ang hapunan ngayon. Wika ng matanda. Napalunok ng laway si Ilad dahil hindi lang pala iisang aswang ang makakalaban niya, kundi dalawa. Unang beses niyang makakasagupa ng mga aswang at ang matindi pa, hindi pangkaraniwang aswang ang mga ito. Aswang sagubat o talunanon ang tawag sa mga nilalang na ito. Nagagawa nilang mambiktima kahit tirik na tirik pa ang araw. Nang wala ng pagpipilian si Ilad kundi ang lumaban para makaligtas sa kamay ng mga aswang, hinawakan niya ang suot na bertud at binulungan ito. Ngayon ko kailangan ng tulong mo. Huwag mo sana akong biguin. Wika niya sa suot niyang kwintas na paa ng bayawak. Habang binubulungan niya ito, ramdam niya ang bahagyang pagkilos ng paa. Kaya alam niyang hindi siya nito iiwan sa ere. Gamit ang kahoy na sibat, ay walang pagdadalawang isip niyang sinugod ang isa sa mga kalaban niya. Inuna niya ang matanda at nagawa niya itong saksakin sa dibdib gamit ang sibat na kahoy. Matapos yan ay ginilitan niya ang leeg nito gamit naman ang maliit na kutsilyong nakasukbit sa kanyang bewang. Walang yakang ita ka. Pinatay mo ang tatay ko. Magbabayad ka. Galit na wika ng lalaki. Dali-dali nitong sinunggaban si Ilad at mabilis na namang nakaiwas ang binata. Sa kasamaang palad ay nabitawan niya ang kutsilyo niya. At ang sibat naman ay nakatarak pa din sa dibdib ng matandang aswang. Gamit ang kanyang kamao, gumanti siya ng pag-atake at tinamaan niya ng sakto sa panga ang lalaking aswang. Napaatras ito kaya pinasigundahan niya ng isang malakas na tadyak sa dibdib ang kanyang kalaban, dahilan para tuluyan itong matumba sa lupa. Nagbigay ito ng pagkakataon sa kanya para damputin ang kutsilyo niya. At nang makuha na niya ito, nakatayo na ang kalaban niya. Papasugod na ito sa kanya at agad niyang sinalubong ng saksak ang aswang at bumao ng maliit na kutsilyo sa sikmura nito. Nang maramdaman ng aswang ang hapdi, ay napaatras ito at unti-unting naglaho sa dilim ng kagubatan. Tandaan mo, Ita. Hindi pa tayo tapos. Nakalamang ka ngayon, pero babalikan kita at magbabayad ka sa pagpatay mo sa aking ama. Wika ng aswang habang papalayo ito ng papalayo. Agad na ding lumabas sa gubat si Ilad. Dire-diretso siyang umuwi sa kanilang tahanan para ipagbigay alam ang mga nangyari. Agad namang nagpatawag ng pagpupulong ang kanyang ama dahil alam nito na maaari ngang gumanti sa kanila ang mga aswang. Kailangan nating maghanda. Ang nakasagupa ng aking anak sa gubat ay hindi pangkaraniwang aswang. Maaaring magtawag ito ng mga kakampi at salakayin ng pamayanan natin. Sa lalong madaling panahon, ilikas ninyo ang mga kababaihan at mga bata, pati na din ang mga matatandang wala ng kakayahang lumaban. Utos ng tatay ni Ilad. Agad namang nagsikilos ang mga ito. Kinausap naman ng kanyang ama si Ilad ng sarilinan upang malaman ang katangian ng mga nakalaban niyang nilalang. Isinalaysay ni Ilad ang paraan ng pakikipaglaban ng mga ito, maging ang posibleng kahinaan ng mga nilalang. Nang matapos na ang lahat ng paghahanda, buong gabi silang nag-abang, ngunit walang nagpakitang aswang. Umabot ng halos 1 linggo ang paghihintay ng buong tribo, hanggang isang araw, biglang dumating ang pangkat ng mga mangangasong Aita at puro sugat ang mga ito. Ayon sa kanila, ang ilan sa kanilang mga kasamahan ay naiwang patay sa loob ng kagubatan. Sinalakay sila ng isang napakalaking hayop. Ni hindi nila ito magawang sugatan dahil tila dumudulas lang ang kanilang mga pana sa balat nito. Habang nagsasalaysay ang mga umuwing mga ngaso,
Kitang-kita ni Ilad ang takot sa mga mata nila. Hindi rin kalayuan ang pinuntahan ng mga ito, kaya kung aakyat ka sa isang mataas na puno, ay makikita mo ang anumang pagkilos mula sa lugar. Yon ang ginawa ni Ilad. Umakyat siya sa isang puno ng nyog at nanlaki ang mga mata niya dahil nakita niya ang napakaraming taong naglalakad papunta sa pamayanan nila. Mga kasama, nandito na sila! Isara ang lahat ng pasukan at labasan ng baryo! Sigaw ni Ilad mula sa taas ng puno. Dali-dali din siyang bumaba para kumuha ng sandata. Nang handa na siya ay pinangunahan niya ang mga mandirigma. Tumayo sila sa mismong pasukan ng baryo para salubungin ang pagdating ng mga kalaban. Hindi nagtagal, natamaan na nila ang pangkat ng mga aswang na papalusob sa kanila. Mga kasama, huwag kayong matatakot. Kagaya ng mga tao, may kahinaan din sila. Puntirehin nyo ng pana ang kanilang mga dibdib. Sigaw ni Ilad, sabay bunot ng kanyang sandata. Dali-dali siyang tumakbo papunta sa mga aswang at isa-isa niya itong pinagtatataga. Hindi niya alintana ang nagliliparang mga palaso mula sa kasama niya dahil hindi naman ito tumatalab sa kanya. Ito ay dahil sa tanga niyang bertud ng bayawak. Maging ang mga kalmot ng aswang ay walang epekto sa balat niya, pero ang mga taga niya ay nag-iiwan ng malalalim na sugat sa katawan ng mga aswang. At ang malupit pa, hindi magawang paghilumi ng mga ito ang sugat na nadulot ng sandata ni Ilad. Hanggang sa iilan na lang ang natira sa mga kalaban at nagsipagsugod na din ang mga kasamahan ni Ilad. Sa pagkakataong yon, nakaharap ng binatang Aita ang aswang na nakalaban niya sa gubat. Aswang, bibigyan kita ng pagkakataong umalis. Tumalikod ka at kakalimutan ko ang pagharap na to. Wika ni Ilad, pero natawa lang ang aswang at tumugon ng, Sa palagay mo ba, palalampasin ko ang pagpatay mo sa tatay ko? Hindi batang Ita, pagbabayaran mo ang paglapastangan mo sa aking ama. Tugo ng aswang sabay takbo papunta sa kinaroroonan ni Ilad. Sinalubong naman siya ng binata. Partida, binitawan ni Ilad ang sandata niya dahil nais niyang durugin ang katawan ng aswang na yon gamit lamang ang kanyang mga kamao. Isang malakas na suntok sa sikmura ang binigay niya sa aswang dahilan para mapaluhod ito. Hinahawakan niya ito sa buhok at paulit-ulit na inuumpog ang mukha nito sa kanyang tuhod. Matapos niyang gawin yon, ay tinadyakan niya ang aswang dahilan para humagis ito ng malayo. Hindi pa man ito nakakatayo, ay sinalubong na naman siya ng sipa ni Ilad. Nagpagulong-gulong ang aswang habang ang mga kasamahan naman ni Ilad ay panayang sigaw dahil alam nilang mananalo ang binatang Aita. Pagtayo ng aswang ay agad na naman itong sinuntok ni Ilad hanggang sa tuluyan na nga itong bumagsak sa lupa. Pilit itinatayo ng binata ang aswang, ngunit tila sumuko na ang katawan nito. Agad dumampot si Ilad ng isang gulok at itinanday ito sa leeg ng aswang sabay wika ng, Ipinagkaloob ko sa iyo ang kalayaang mamili sa pagitan ng buhay mo at kamatayan. Pero pinili mo ang mamatay. Ngayon tikman mo ang parusa ng isang katutubong Ita! Wika ni Ilad sabay gilit ng leeg sa aswang. Agad nilang sinunog ang mga patay ng katawan ng mga aswang. Matapos ang mga pangyayaring yon, nilisan ni na Ilad ang kanilang pamayanan at muling naghanap ng panibagong lugar na gagawin nilang tahanan. Sa kasalukuyang panahon, nasa kabundukan pa din ng Isabela ang pangkat ni na Ilad. Binigyan sila ng karapatan ng pamahalaan upang manirahan sa lugar na yon. Kasama sa karapatang yon ang magkaroon sila ng wastong edukasyon at maayos na kalusugan.
Simpleng Aita lang kung titingnan si Ilad. Pero hindi makakaila na minsan isa siyang naging makisig na mandirigma at sumabak sa isang napakadugong labanan sa pagitan ng bertud ng bayawak kontra mga talunanong aswang. Okay, grabe, sobrang angas ng kwento na to. Tsaka ngayon ko lang narinig yung bertud ng paa ng bayawak. Pwede pala yun. Alam ko kasi 'di ba pag lizard, pag pinutol mo yung buntot niyan talagang gumagalaw. Pero yung paa, ngayon ko lang narinig yung paa. Ano kaya no? Pag naputol ba yung paa, gumagalaw ba yun? Kasi yung sabi nila, ito nga, yung hinuhuli nilang bayawak, naputol nila yung buntot, ay yung paa nakatakas, tas sinabit lang nila yung paa. Bakit kaya nila sinabit, no? Ano kaya yun? Hinihintay siguro nila na kunin ng bayawak? O talagang tradisyon yun ng mga Aita? Kasi hindi naman natin alam kung ano talaga yung... Ako sa akin personally, hindi ko alam kung paano namumuhay yung mga Aita. Ngayon dito medyo nagkaroon ako ng konting idea. Tsaka make sense nga naman, totoo nga naman na marami talagang nakakasagupang iba't ibang klase ng elemento tong mga Aita. Bakit? Sa gitna sila ng gubat nakatira. Hindi lang yan, palipat-lipat sila basta kung saan masukal, kung saan liblib, doon nakatira ang mga Aita. Saan ba tumitira yung mga masasamang elemento, yung mga aswang? Sa liblib din, di ba? Kaya talagang posible na mag-cross ang landas ng dalawang lahi na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.